Salamat Panginoon sa iyong punla, misyong kaloob sa aming puso, aming Sus marahay na hapon sa Indogabos mga tugang. Welcome, welcome, welcome everyone. Marahay na hapon. Ini po si Father Boots, Bombaseo P ng University of Santo Tomas, Legazpi. Sa tuyang programang Marahay na hapon. Kumusta po kamo ngunya na hapon? Aldaw ning Webes, petsa 12 kang bulan ning Mayo 2022. Ano? Madali na pakatapos. Ano ngayon? 12, pakatapos 15, pakatapos, ay, mabilis na talagang panahon. Ganun talaga. Importante mga kaibigan, may pigigibo kita. Ano? Mga may pigigibo baga, parang haluyunon sa panahon. Pero kung palaging busy ka, may palagi kang ginigibo, parang madalion. Yan, ano? Hindi ka nalalangkag na kasi para mga minsan nasisibot, parang kulang ang oras, kulang ang panahon. Yan, magayon baga mga tugang. Kaya anyway, sana po ayaw ka mo sa maray na kamugtakan ko yan, baga mainit-init ko yan ng panahon. Ano? Mas magayon kung dayaw kita naman sa bako sa beach sa Maynito ng ani, duman sa resort na ay narumduman ko duman sa resort mi sa Goa kay itong panahon, ano, mapreskon talaga, ano, mapreskon talaga pag nagkakarigos ka duman, nagsiswimming ka. Pagpapresko, ano. So mga kaibigan, so welcome po, ano, sa tuyang programa. Pwede po kamo magdayon sa tuyang mga ulaya-ulayan, pwede kamo mag-upload, pwede kamo mag-text sa kuya sa 0966 533-8475 o sa sakuyang smart number 0925-811-3851. Yan mga tugang. Ano? So magayon ang pag-urulayan ako yan aldaw mga tugang. Siyempre manunugod yan sa Ebanghelyo. Ang Ebanghelyo, ang tataraman ng kagurangnan, ang salita ng Diyos, buhay na buhay, aral daw iyan. Ano? Kasi masasabi natin, the Word of God is really relevant. No? Kaya pag-urulayan ta, ang tataramon din ng kagurangnan. Tataramon o salita ng Diyos. Hindi lang yung mga salita ng tao, lalo sa panahon ito. Ano? Kung talagang makikita natin, divided na nga tayo sa satuyang apod kayo yung archipelago. Ano? How many islands are there in the Philippines? Father, depende po yan. Kung high tide o low tide. Pag high tide, 7,000, ilan na ba yun? 7,000. Pero something like that. Ano? 7,100 islands. Ano? Pero pag low tide, yun, mga mahiling ta sa mga isla na na lumilitaw. Ayan mga kaibigan, divided na nga tayo sa mga isla, hindi na tayo, kaya mabuti na lang nga, may interconnection na. Ano? 7,100. Tama, thank you Angel. Ang galing ka talagang reporter. 7,100 pag high tide, pag low tide, 7,107. Ano dinagdag mo, Angel? Dinagdag mo Surapura. Ay, so ano to baga? Duman sa agwa dyan sa, sa may Santo Domingo, igwa dyan na island. Nakaduman ako kayo to sa may, may Lulubog Lilitaw Island na iyan. Pareho duman sa Masbate man, igwa man duman. Itong Sandbar. Yun, so sandbar baga. Ano ang sandbar? Island o bako? Hindi naman father, ang sandbar father, bako man ano? Banising Island. Oh. Nakaduman ka na Angel duman sa Banising Island. Ako nakaduman, nagkarigos-karigos ako, igwa pa kaduman ni Starfish. Magaling mga tugang, ano? Sige. Yan ang divided na nga ni kita, wounded na nga ni kita, tagulpihon na baga. Di ay ka pa nakaduman. Sige, iba kita. Dahil pa,
O maiba kami ni Tricia Paduman. Pero haputon mo muna duman kung ano ang low tide o high tide. Taday ka magduman na high tide. Taday mo man sa nito mahiling. Taday ka man mag-enjoy. Pero mainiton duman. Taday man kaya ning kuyan, apo dyan, taday maning shade, dahing harong. Bako doon sa Masbate, igwa duman mga tugang na Banising Island. Pagkatapos may harong-harong duman, ano? Kaya magayon ng mga tugang na igwa baga ni sisirungan. Ano? Hindi man masisirungan kayo duman sa Banising Island dyan sa may Santo Domingo. Ano? So, any mga tugang, sabi ko nga ni, divided na kita sa tuyang isla. Tapos divided pa kita sa politika, ano, divided na nga sa reliyon, daming division. Ano na nang mangyayari sa tuya? Ano? Sana po naman kaya nga sabi ko, what can unite us is prayer. Naramdaman ko itong mga tugang kung sa EDSA Revolution itong panahon. Ang katabi ko duman, bako man Katoliko, bako man Kristiyano, Muslim. Pero alam mo yung Muslim, na habang nagdarasal, nagdasal din siya. Tama talaga yun. Pag nagdarasal, we can all be united. Kaya nga, ang panawagan ni Father Butch, Bombase, OP, sarong paring Dominicano, na magpangaji na sana kita. Yan, ang magigibuta, mga ji kita, takadakbal kung nangangaji kita, di kita mag-iriwal. Pero halimbawa, kung di kita nangangadji, dahil kita nagpapangadji, siguro yun, nag-iriwal-iwal. Kaya dali na lang natin sa dasal, wag na sa daldal. Ano? Kaya nga ito po ang pakiulay ni Father Boots sa Indogabos. Ano? Wounded na tayo, divided na tayo, mahirap ang Pilipinas. Sabi nga ni talagang mahirap ang Pilipinas. Ano, mahirap talaga. Sana ibalik natin ang pagpapangadji. Okay? Let us pray for our country. Okay? Let us pray for one another. Remember, God has a wonderful plan for everybody. Okay, tandaan po natin 'yan, Kasi yun naman talaga ang mensahe sa tuya ng kagurangnan. Kahit sa panahong ito, talagang ang mensahe ng kagurangnan sa tuya, sabi nga ni, every time the Blessed Mother appear sa Fatima, sa Lourdes, kung saan man, kahit sa Medjugorje, pero hindi pa naman talaga sinasabi ang Medjugorje ay isang dogma, pero sinasabi, pray. Yan naman. Sabi mo ka sa Bible, pray unceasingly. Di ka mo mapagal, magpangadji. Sige lang mga G. Sige lang mga G kita. Importante mga tugang ang pagpapangadji. Sabi nga ni 2787, Diyos marahay na hapon po sa DCGB staff listeners, Father Boots, ako tabi dai ako maayos sa mas nag-ina timbang ko sabi po sa mga friends. But of course, kasi mahal at nagmamalasakit tayo sa lupang inirang perlas ng silangan. Okay, sabi niya. Importante talaga mga G. Okay? So mga tugang mga G, nakita bago kita magpuon ka sa tuwing programa, ha? Importante ang mga G. When we pray, we are all united. Okay? Because sabihin ko sa mga tugang, everybody prays. Kahit hindi mga Katoliko, hindi mga Kristiyano, nagdarasal din sila. Ang mga kapatid natin na Muslim, they pray 5 times a day. Yun, nakikita ninyo yan. Katatapos ng Ramadan, yung May 3, di ba? O nag-celebrate sila ng Eid al-Fitr. So yun, nangaji din sila. Okay, mga G kita perme. Yung mga aning reliyong itong panahon na nasa mga bundok, nangangaji din sila because we believe there is more powerful than us. Kaya mga G kita mga tugang. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos na makakamahan, asim mamumuton,
Minadulog po kami sa imo bago kami minapon kasamuyang programang Maray na Hapon. Naghagad po kami sa imo ning inspirasyon at sa rin bendisyon. Kaya kami lumalapit po sa iyo, humingi ng tulong. Kami po ay nananalangin na bendisyonan po ninyo ang himpilang ito ng DCGB, lalong-lalo na ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala o nagpapatakbo ng himpilang ito. At ganoon din po ang mga tumutulong at lahat ng mga nagtatrabaho, lahat ng mga broadcasters, technicians, ang lahat po na narito sa DCGB. At ganoon din po, pati mga equipments namin ay yung iligtas sa mga masasama tulad ng kidlat o anumang mga pangyayaring masasama na hindi masira. Kami po ay nananalangin pa ng Panginoon na tulungan din po ninyo ang mga nakikinig sa DCGB na kami ay maging critical listener. Kami po talaga ay mga nakikinig na hindi lang nakikinig, kundi nag-iisip na mga tagapakinig. Kami po ay lumalapit sa iyo. At kasangkapanin po ninyo kaming lahat, tulad ng kinasangkapan ninyo si Maria. At kami ngayon nananalangin ng memorare. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami ng mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, bagkus kami yung dinggin at kaawaan. Ang lahat na ito ay hiningi namin kay Kristo, na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, Diyos marhay na hapon sa Indogabos. Sana po kamo ay nasa maray na kamugtakan. Nag-text nga sa ko kasubago si Manay Sally Samar ng Pilar. Okay? So sana po sabi niya sa kuya, may pigmamati-mati daw siya. I'm not feeling well. Please pray for me. Okay? Pero nakikinig po kami ngayon sa aking small radio. Okay? So, Manay Sally, maraming nangangaji sa imo. Bako sana ako. Pati itong mga nagdalagog mo niyan sa programang Maray na Hapon, ay nangangaji din. Okay? Yan ang kagayunan sa tuya, mga tugang, na kitang mga nagdadangog, nagkakasararo. Okay? Nagkakasararo kita sa pagtabang sa lambang saro. Yan talagang importante. Nagtatarabangan kita. Okay? Ngunyan, bago kita magpadagos, syempre, maghanap buhay muna tayo. Ang oras mga tugang ay 16 minutos makalipas ang 1:00 ning hapon. Insomnia, nasolusyonan dahil sa Natural Megadose Vitamin C IV ng Doc Alternativo. Dati po, mahirap po akong makatulog. Lagyan po ako ng vitamin C infusion. Sabi maganda na ang tulog ko. Hindi na gaya ako namang problema sa mga medyo kaunti kong nararamdaman. Ako po si Mrs. Teresita Bayrante. Nakatira sa San Nicolas, Baca Marinos Sur. Pruweba sa kaepektibo ng Natural Megadose Vitamin C IV ng Doc Alternativo para magabayan tungo sa kagalingan. Puntahan ang Doc Alternativo Branch. Ang Doc Alternativo Center sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College, sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Ito po si Susan Roses. Ano man ang hanap sa butika, hanapin ang check ng RightMed. Pag may check, dekalidad na kayang bilhin. Pag may check, that's the right one. RightMed, 2 dekada ng tiwala at alaga. If symptoms persist, consult your doctor. Pagkatapos sa duty, after all days office,
Sulitin ang araw with beer na beer. Tunay sa lasa sa presyong tapat. Tatak Asia Brewery. Para after duty or after OT, sulit ang pagod. May solid sa sarap beer promo. 82 pesos SRP per litro sa sari-sari stores in select areas. Promo runs from February 1 to December 31, 2022 per DOH FDA CFRR permit number 2096 series of 2021. Drink responsibly. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jim's 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jim's 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jim's 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Lucky Manzana po. Gusto niyo bang maging lucky? Bumili ng Hinebra. Tingnan ang ilalim ng selyo. Dahil sa Hinebra Tres Suertes promo, lucky hanggang dulo. May instant premyo, 5 pesos, 10 pesos, free Hinebra products. May multiplier pa na times 5 hanggang times 500. May raffle draw din for a chance to win 100,000 pesos. May game 2 for a chance to win 1 million pesos. Sali na sa Hinebra Tres Suertes promo dahil may pag-asang manalo hanggang dulo. Visit our Facebook page or see posters and scan the QR code for more details. Promo duration March 16 to July 30, 2022. Per DOH FDA CFR number 0417S2022. Drink responsibly. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon. Gusto ko pong batiin si Manay Baby, si Manay Tony na nagdadawog dyan sa Japan, ano? At talagang mas masipag na nagdadawog yan sa tuya. Alam ko si Iniho, mayroong minahanap ko si Teresita Jacobo. Good afternoon din po. At saka si Marjo Triñanes Sumar. Hello po, watching from Kumadkad. Okay? So, ganun din po sa lahat na nakikinig dyan sa kanilang mga radio, sa kanilang mga transistor, At of course, sa DCGB News Online, Facebook, saka sa YouTube, Mga tugang, magayuno na sa tuyang pag-ulayan mo niyan. Kayo ba ay napagtaksilan na? Grabe yun, masakit yan pinagtaksilan ka, in other words, pinagtraidoran ka, yun. Masakit po yan. Paano mo nagawang, sabi nga, mag-move on pag ikaw ay pinagtaksilan ka ng asawa mo, pinagtaksilan ka ng kaibigan mo, pinagtaksilan ka ng magulang mo. Alam mo, masakit po yan. Alam mo, kahit si Jesus po, ay nakaranas niyan. Si Jesus na napakabait, si Jesus na napakabuting tao, pinagtaksilan pa. Actually, ipinagbili pa siya. Ang sakit noon Alam mo, masakit po yan. Siguro, kung ang tanong ko na lang ganito siguro, kasi lahat naman tayo nakakaranas ng pagtataksil. Lalong-lalo na ikaw ay naging trusting na tao.
Tulad ko, trusting na tao, pagkatapos sinabi ko, tapos nilibak mo ako na nag-away tayo. Masakit yun. Masakit talaga yan, di ba? Kaya nga, ang tanong ko, paano ka naka-move on? Paano ka ba? Paano mo na ibangon ang sarili mo? Pinagtaksilan natin ang bayan. Pinagtaksilan mo at pinagbili mo ang boto mo. Paano tapos ng eleksyon? Okay? Reflection lang po. So what did we learn from the election? Okay? Yan siguro yun. Meron bang pagtataksil na nangyari sa reflection? Alam mo, yung tinatawag natin, reflection or tinatawag natin hindsight, insight, foresight, yun. Ano ang tinatawag natin mga pananaw, ano bang leksyon na maaring naibigay sa atin ng eleksyon? Okay? Importante po yun. Alam mo, maraming bagay. Marami siguro mga nagtaksil. Siguro, kaya nga yung mga kandidato, pinagtaksilan din kayo ng mga binigyan ninyong pera. Binagbigay pa naman siguro ng 5,000, sabi nga ang iba, nakatanggap daw sila as far as 16,000. Grabe. Pinagbili nila, pinagtaksilan. Sabi, nagbigay yung kandidato ng ganitong pera, parang iboto. Patas hindi mo pala ibinoto. Okay, matuto ka na. Kasi ang mga tao ay hindi naman talaga sabi nga, sincere. Alam mo, balikan natin, anong ebanghelyo sa araw na ito, mga kaibigan, napakaganda ang araw. Kasi sabi ko, araw-araw, binabasa ko po ang salita ng Diyos. At ang ibig kong sabihin, ang salita ng Diyos, ang marhay na bareta, ay ating dialogue sa ating buhay. Parang sinasabi ko, ano naman kaya ang mensahe ng Diyos sa araw na ito? Yun. Alam mo, ang mensahe sa araw na ito ng salita ng Diyos ay huwag tayong maging taksil. Okay? Sabi nga, let us all be faithful, not traitor. Yan. Basahin ko na nga po, parang alam ninyo, kung may Bible kayo, pwede kayong magsunod sa akin. Ito po ay from the Gospel according to John, chapter 13, 13 po, Kabanata 13, talata 16 to 20. Okay? So, chapter 13 of the Gospel of John, verses 16 to 20. Okay, basahin ko na po. Nung mahugasan na ni Jesus ang mga paa ng kanyang mga alagad, sinabi niya sa kanila, sinasabi ko sa inyo, ang alipin ay hindi dakila kaysa kanyang Panginoon, ni ang sinugo kaysa nagsugo sa kanya. Kung nauunawaan ninyo ang mga bagay na ito at inyong gagawin, mapapalad kayo. Yan ang napakahalaga. Okay? Maunawaan ang mga itinuturo sa atin ng Diyos at hindi lang maunawaan, dapat gawin ang nauunawaan. Okay? So ano bang sabi ng Panginoon? Yung pagmamahal. Okay? Patuloy natin. Hindi para sa inyong lahat ang sinasabi ko. Nakikilala ko ang aking mga hinirang, ngunit dapat matupad ang nasasabi sa kasulatan. Ako'y pinagtataksilan ng taong pinakakain ko. Grabe Pagkatapos kang bigyan ng pera, pagkatapos yun, hindi mo siya binoto, natalo siya, yun. Sinasabi ko sa inyo, bago pa nangyari upang ito'y mangyari na, ay manalig kayo na ako nga. Yun. Marami kasing mga tao hindi na naniniwala na si Kristo ang sugo ng Diyos at siya nga ang Diyos. Yan. Ang hirap din ng panahon ni Kristo. Tingnan natin. Ang hirap-hirap. Si Kristo nagsasabi na kasama ng pagmimilagro, hindi niya makumbinsi-kumbinsi.
ang mga tao. Tayo pa kaya? O ito sasabihin ko sa inyo mga kaibigan, na kahit na si Yesu Kristo nga makapangyarihan, kinukumbinsi niya, pinapaliwanag niya sa mga tao ang totoo, pero ayaw ng mga tao ng totoo. Sabi ko kahapon nga, di ba? May mga tao gusto lagi sa kadiliman. Ayaw na ng liwanag kasi makikita daw ang kanilang kapangitan. Yan. Alam mo, yun may mga tao. Yan, napakahalaga. Sabi ng Panginoon, ito, tandaan ninyo, ang tumatanggap sa sinugo ko'y tumatanggap sa akin. At ang tumatanggap sa akin ay tumatanggap na sa nagsugo sa akin. Yan. Tingnan ninyo, may mga kasama si Kristo na pinagtaksilan siya. Ako'y pinagtaksilan ng taong pinakakain ko. Grabe Di para bakang nag-alaga ka ng ahas. Pagkatapos inalagaan mo ng ahas, ang nangyari ay kinagat ka ng ahas. Naalala ko tuloy ang kwento. May kwento noon Meron daw isang tao na nandoon siya sa ilog. At doon sa ilog, mayroong yung ibagang nangangagat. Bigla ko nakalimutan nangangagat. Pagkatapos sabi ng tawag ito nangangagat na talaga nangangagat. Sabi niya, maawa ka sa akin. Hindi kita kakagatin. Hindi kita kakagatin. Maawa ka sa akin. Ako'y mabuting tao. Hindi ako nangangagat. Sabi, hindi, mangangagat ka kasi ikaw naman talaga palagi kang nangangagat. I just forgot that yung sinasabi na hayop na yun. Insektong yun Yung talagang talagang makamandag pati. Sabi natin ahas. Sabi ng ahas, kasi nalingawan ko talaga so hayop, sabi, habi kang ahas. Alagaan mo ako. Hindi na nga, alagaan. Pero sabi, hindi, nangangagat ka hindi kita alagaan. Hindi na ako nangangagat ngayon. Okay? Tama. Inalagaan, naawa yung tao. Kinuha niya. Tapos, habang sila'y naglalakad, mamaya niya, aray! Kinagat na pala siya. Sabi mo hindi ka mangangagat. Hindi mo ko kakagatin. Okay? Pagkatapos nangagat, sabi niya, naloko kita. Kasi, alam mo naman, nangangagat ako. Pagkatapos, alam mo naman yan. Because that's my nature to bite. Okay? And to sting. Okay? But, yun nga, kinuha mo pa rin ako. Parang ganun din po yan. Sa bisyo, kunyari, sa drugs, ganyan po yan. Simula lang ng unti-unti, mamaya kakagating ka na. Okay? So, tandaan po natin yan. So, mag-ingat tayo. May mga tao na, sabi nga, dapat tayo mapanuri. Tayo ay mga hindi naninirang puri, kundi tayo ay dapat mapanuri. Ang ibig sabihin, dapat natin saliksikin. Okay? At sabi nga, titingnan mabuti. Okay? So anyway, tugang, babalik po muli ang iyong lingkod at pagbabalik ko, ipapaliwanag ko po sa inyo ang Ebanghelyo parang sa ganun. Ano ang dapat nating gawin? Tularan natin si Jesus na kahit na nga siya pinagtaksilan, ang ginawa pa ng Panginoong Jesucristo ay patuloy pa rin siyang nagmamahal. Okay? So love is love. Okay? Ang oras mga tugang ay 32 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC
ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Unilab, pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted, at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino. Alagang Unilab yan. Pampers, buong gabi, walang palit. Posible. Rexidol Forte, bilis banat sa 4. Beer na beer, tunay at tapat. Kuwang-kuwa ang sarap. Prostate problem na solusyonan dahil sa 7 days cleansing formula ng Doc Alternativo. Dati, so ilang ko, kuyan, prostate, tinisting ko subulong ang Doc Alternativo. Hasta sagkod na napatunayan ko talaga na maray su produkto kan Doc Alternativo. Nag-cleansing na ako diretso. Tapos sinabayan ko na kan mga produkto ka ini. Tasagod sa ngunyan, kuyan. Okay, very good talaga ang produkto kan, kuyan. Ko si Dilberto Trillis, taga Imal, Legazpi City, 64 years na. Pruweba sa kaepektibo ng 7 days cleansing formula ng Doc Alternativo. Para magabayan tungo sa kagalingan, puntahan ang Doc Alternativo branch. Ang Doc Alternativo sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion, Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pagkatapos sa duty, after all days office, Sulitin ang araw with beer na beer. Tunay sa lasa sa presyong tapat. Tatak Asia Brewery. Para after duty or after OT, sulit ang pagod. May solid sa sarap beer promo. 82 pesos SRP per litro sa sari-sari stores in select areas. Promo runs from February 1 to December 31, 2022. Per DOH FDA CFRR permit number 2096 series of 2021. Drink responsibly. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ang tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure fiber unlimited internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. 500 taong biyaya. Salamat. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon. Gusto ko pong basahon ang text message ni 2787. Father Boots, every breath kasabay ang pag-pray. More prayers, it works. Para po nasa tao ang pagplano sa Diyos, ang pagtupad. Sabi nga ni po sa Perpetual Novena Prayer, God answer our prayer that is best for us.
For one, nagtutubod ako sa mas aram kan Diyos, ang tama para sa to. Sa gabos, kita namumutan kan Diyos. Tama po ako, Father. O, yan, natural. Natuto yan na ang Diyos may plano para sa gabos. Ano? Kaya, sa tuya yan. Kaya, tama po. Okay? Saint Monica Haloy na nagpe-pray para sa akin niyang maraot kung si San Agustin baga, ano? Kung baga buti in repay kan Diyos naging santo si San Agustin at pati si Santa Monica, pati ang nanay niya. No? Totoo yan. Alam mo kasi, prayer unites. Okay? Politics divides. Okay? Sometimes religion divides. Ano? But prayer, ano? Talagang unites. Kaya lahat tayo dapat magpangaji. Okay. Father Woods, para po nangyari sa nakaaging eleksyon sa Kuya Tabi, nakulon man ta ako na namuklat na asin, nagkamati kan pagkabuhay ta daigdi sa Pilipinas, kaya ito pa ibang Pilipino nakaukod sa mga nangyari, nagkahirap-hidap. So iba garoday po buta-butahan man sana sa mga kaganapan sa tung bansa Tabi, garong kaidto. Maraya ka pa, kumakua sa hanap mo. Okay, yun. Talaga, minsan, pinararaya din kita ng Diyos. Ano? Kasi, ang gabos na sa tuyang mga ginigibo, may consequences yan. Okay? So, lalo ng pagtataksil. Okay? So, ngayon, basahin natin, mga kaibigan, muli ang Ebanghelyo. Kung sabi nga ni na, ako'y pinagtaksilan ng taong pinakakain ko. Yun, ang sabi, ano? Marahil naranasan natin ang mapagtaksilan. Okay? Totoo naman, may mga nangyayari sa buhay natin. Hindi naging ligtas si Jesus sa karanasan ng pagtataksil. Si Jesus ay nakaramdam din yan. Alam mo, kung titingnan natin, si Jesus nga ipinanganak sa sabsaban. Kasi there and then, he was rejected. Ano? Mary and Saint Joseph were rejected. Ano? Tayo pa kaya? Ang masakit na sa pagtataksil ay kapag nagawa ito ng mga taong malalapit sa atin. At hindi naman minsan inaakala na tayo ay tatalikuran nila. Pinagkatiwalaan mo pa naman, di ba? Yan na pinagkatiwalaan mo, yan ang mahirap doon. Sa pinagkatiwalaan mo na, pagkatapos pinagtaksilan ka pa. Yan, napakasakit yan. Ano, Kuya Eddie? Sa Ebanghelyo, sinabi ni Jesus na siya ay pinagtaksilan ng taong pinakain niya ng tinapay. Ano? Grabe, ayaw ng tinapay. Siguro, gusto niya talaga pera. Ano, tinapay o pera? Father, perahin mo na lang. Grabe. Alam mo minsan, may mga, di ba, may mga kapatid tayo na nang humihingi ng ganyan. Okay? So, ako, ang ginagawa ko talaga, ibigay mo yung pangangailangan nila. Sabi niya, pera na lang. Anong gagawin mo sa pera? Alam mo, nangyari sa akin yan nung Paris Peace ako sa UST, Manila. Ano? Sabi nila, binibigyan ko ng pagkain. Sabi nila, Father, ayaw namin ng pagkain. Gusto namin pera. Yung pala, sila rin nagsumbong sa akin. Alam mo, sila nagtraidoran, nagtaksilan din sila. Yung pala yung mga sindikato. Actually, napahuli ko sila nung panahon Ano? Na TV patrol pa nga ako nung panahon, 1988 yun Ano? May din yun. Niloko nila kasi ako ang ginawa ko, naghahi ako ng tulong. Ano? Sa mga, nakaalala ko pa, si Mayor Lim, ano? Siya po ay mayor pa noon. Hindi pa siya mayor. Hindi siya ang mayor noon. Siya po ay Chief of Police Chief of Police pala siya ng Manila. Umiyak ko ng tulong. So yun, nahuli ko sila. Kasi nga, sabi nila, Father, ayaw namin ng itinutulong niyo sa akin na ganyan, na gusto niya pera.
Okay, may tawag tayo si Manay Sol. Good afternoon, Manay Sol. Good afternoon po, Father. Yes, good afternoon. Live po na kayo. Narinig na po kayo. Okay? Ako po, balik ka po sa pagtatraido, ano ba yan, pagtataksil. Pagtataksil. Kahit pa ang kaya po. Ito mga panahon, nangyari na mga iyan po. Ngunyan, mas lalong malala ang nangyari. Nangyari nga ni Pagaan Christ sa mga panahon, mga pinadama niya, mga tao, naging disipulus niya. Pinagtaksilan siya. Ngunyan, sa mga panahon na ini, mas naglala ang pagtaksil, kapwa. So, ang gigibon sa kaya, nagibon yung mga tao, sakaling ikaw pinagtaksilan, o pabayaan mo iyan, sa iyan ang kaindama ng mga isalidad, dahil na mabago ang mga pagtataksil nila. So, pagpangagit o Diyos sa doon, kapangagit, hearing ni Lord, na sila, naarong na kaya. Pangagit ang giraray po. Iyo, siyempre, importante pangagit ka. Ganyan, ang gigibon po, bago ka magtiwala, tama po sabi mo, silingon ta, magdanta, haloy na panahon. Suriin mabuti, suriin. Ang mga tao ko, ang kapwa ng tao ko na matibay magtaksil, ang mga panoramon po kaya, mga marayunon, mamison, pag tao po, kapwa ko tao, matibayon siguro maglangis-langis, ay mo, ay mag-ingat ka po kaya, pag abot ni panahon, mataksil talaga yan. Kaya ako ngunyan, yung gigibo ko, kung anong trabaho ko sa Lokan Harong, yun pala. Nagkakagano'n po ako sila na taksil sa kapwa ninda, ay ina-advise ko sa kapwa ko sa mga ulap sa kaya. Yan, para utan abutan. So, pabayaan mo lang, mga gika lang, sa malagot, sa ngayon, ika, sila, piligta, mga pagtaksil nila, ika ba, gaiman mga tusaran, pag-araw ito magtaksil. At kung ikaw mapasok sa ito, kapasang sa ito, sa imo, talig. Naiiwan ang po sa mga kapwa ko tao. Kaso nangyari, ang pagkakuya, Father. Napagtaksilan ka na palan. Yun na, entertainment. Sabi nga, bagakan mga durang, nakumpyan sa Mater Lombre. Ay, wow! Espanyol ka, ha? La Confianza. Ano sabi mo? Espanyol yan, ha? Father, thank you sa paradanog. Thank you, Marisol. Thank you, Mananggad. Confianza ang importante. Ano, confianza. Sa dipisilon baga, ano? Yeah, thank you. Okay, mga tugang si Marisol na sa tuya, totoo talaga na ikaw basta magtiwala. Ano? Sabi nga, subukin mo rin. Ano? Sabi ni Marian, sabi niya, mag-text ako si Marian. So true po, observation mo, Father Boots, give your trust to be, you give your trust to be deceived later, so frustrating po. Totoo talaga yan. Kaya mag-ingat tayo. Kaya nga, ang gusto ng Panginoon, matuto tayo na huwag tayong madaya, huwag tayong padadaya, at huwag tayong mandaya. Yan naman talaga ang gusto ng Panginoon. Kasi ang pagtataksil ay isa pong pandaraya sa relasyon. Okay? At mahal na mahal mo, pagkatapos tinagtaksilan ka, ginamit ka lang. Kaya mga kaibigan, sakit talaga yan. Ang taong nagtataksil, ang nagtaksil sa kanya, ay matagal niyang kasama, di ba? Pinili pa ni Jesus. And alam mo, sabi, bakit nagkamali ba si Jesus pagpili kay Judas? Hindi po. Alam mo, lahat tayo binibigyan ng pagkakataon. Okay? Binibigyan tayo lahat. Ngayon, nasa atin po yan. Kung gagawin natin ang ikabubuti o tayo ay magiging masama. Nakita ang kabutihan na kanyang ginawa, itong nagtaksil ay pinagsilbihan pa at pinakain pa rin ni Jesus. Okay, tawag ulit si Manisol. Manisol, good afternoon. Okay. Ako po, Father, minsan nagkakasala, pagtarap, masaraw na po yan sa kuya ka, tao pala. So,
Sa mga pangyaring ito sa kuya, nagakulong na nagpasil, makulang liin. Basta dakol. Grabe. Iyo. Sa mga mali, mga pagmutiti, kung ano-ano. Nakatara. Kaya ito nadadagit ako sa iyan, Father. Nahihibi ako sa iyan. Gusto ko magbalot, pero dahil ko ginigo ako nangangaji ko na na sana dahil ko mapahamak sa kararakan. Iyo, may data ka mabalus ka man, may data. Ang ginibo ko, sabi ko sa mga, ito akong friend na talagang marayo nun man, kaya magayos siya. Sabi ko, ako nawaran ng tiwala sa kapwa ko. Sorry po, sa tragasyon mo. Oo, mahirap talaga. Ang tiwala ko na po si Lord. Siya ang ano po, Ama, Tama. tagapagligtas, tagapagbuhay, basta gabo, sa iya ko, itinaoan sa kuyang katulao na kumpiyansa. Daina po sa kapwa ko. Pero alam mo, Thank you po. thank you. Okay, thank you Manay Sol. Okay. Alam mga tugang, sa tuyang babalikan yan pagkatapos ng mga paalala. Ang oras mga kaibigan ay 49 minutos palipas ang alaw na ning hapon. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Songaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol, ang palatuntunan, Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan, maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan, magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan, mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan, dito sa DZGB. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Nahahadit ka na? Namawara ang gana kan sa imong karelasyon? Ninhulit na nagluluya na sa imong bedroom performance? Punan mo sa Maray, as in healthy lifestyle sa Oroaldao. Mag-ehersisyo, magkaon, kimasustansang pagkakan, tamang oras sa pagkaturog, likayan ang mga aktibidad na nagdadala sa imo ng stress. Asin mag-inom, kitamang vitamina na para sa imo. Ang health tip na iyan hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. 500 taong biyaya. Salamat Panginoon sa iyong punla.
Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase OP. At gusto ko pong ibigay ang solusyon na ginawa ni Kristo nang kahit na siya po ay pinagtaksilan. Ano ang iginanti ni Kristo? Galit ba? Paghiganti ba? Ano ba binigay ni Kristo? Alam mo, hindi ba nakakalungkot ang ganong pangyayari na kay pagtaksilan? Si Kristo nalungkot din, ano? Pero ano ang ipinakita ng pag-ibig ni Jesus? Ano? 'Yun ang ating si Jesus ang modelo, ano? Kasi siya po pinagtaksilan din eh. Ang pag-ibig ni Jesus ay hindi nagbabago sa kabila ng pagtataksil. Yan, ano? Hindi naghintay na kapalit ang kanyang pag-ibig. At dahil sa pag-ibig ay nakayanan niyang magpatawad. Okay? Magpatawad ay nagbigay ng pagkakataon na magbago ang nagkasala sa kanya. Okay? Nagbibigay ni si Jesus ng maraming pagkakataon. Kaya binibigyan tayo ng pagkakataon. Kasi every time we commit sin, bawat panahon na tayo nagkakasala, tayo po ay nagiging taksil sa Diyos. Okay? Yan po ang kasalanan na isang pagtaksil sa Diyos po yan. Kaya nga, tayo po ay dapat maghingi ng sorry. Kung minsan nga lang tayo ay hindi nagpapatawad sa ating sarili, kaya nauwi ito ng kawalan ng pag-asa. Yun. Ano? Pero sabi nga, ito ang tatandaan natin. Okay? Ang mga tao na dumarating sa ating buhay, they came as, sabi nga, may reason, they have a reason, and we must also learn from the lesson. Yan lang ang gusto kong sabihin. Siyempre, matuto na tayo. Okay? There is a reason, but we must also learn the lesson. Okay? Yan ang gustong ihatid sa inyo ni Father Boots. Kasi marami mga tao ang hindi natututo. Ano? Pinagtaksil na lang beses, na nagtaksil na siya, hindi pa rin natututo. Ano? Importante kung pinagtaksilan ka na, matuto ka na. Okay? Tanda natin, totoo nga ang dapat ang ibabalos natin diyan. Sabi nga ni Manay Sol, importante dito pagpangadji ta, ano, na maliwanagan sila at magbago, ano? Ngayon ang tanong sa atin ay bilang mga nagnanais sumunod kay Jesus ay kaya ba natin tularan si Jesus sa kanyang pagpapatawad at pagmamahal? Okay? Naranasan at mararanasan pa natin ang maraming pagtataksil katulad ni Jesus. Kaya kaya ba natin pagsilbihan sila at mahalin? Alam mo, mahirap po talaga yan, pero sasabihin ko sa inyo mga tugang, hindi naman dapat natin suklian ang kasamaan ng kasamaan. Sabi nga, repay evil with good. Okay? Yan po ang tanda natin sabi ni Milagros Sarzalara, Maray na Hapon. Okay? Nag-text din ako, giraray si 2787. Sabi niya, Father Butch, ako po, salut ko po sa pagiging calm, pagiging may delikadesa, pagiging noble, asin kapitag-pitagan ni Lenny Lobredo. Praying pag-abot ko po tamang time in God's time, makakasad man giraray siya. Tinanggap naman niya, no? Minatubod po ako na God's love is stronger than our pains, God's faithfulness prevails. Alam mo, may plano ang Diyos para sa bawat isa. Okay? O tanggapin naman natin, ano? Kung sino na lang ang nanalo, hayaan mo na. Okay? Pero ang gawin natin ay ito. Alam mo, ang sino bang nanalo sa panahong ito, sila po ay haharap ng malaking pagsubok. Yan po. Yan ang masasabi ko. Okay? Hayaan mo na. Kung silong nanalo, hayaan mo na. Pero sasabihin ko, maraming pagsubok ang kanyang haharapin. Ano? Yan. Kaya ano pang magagawa natin? Wala nang sisihan, walang gantian, wala na. Do not repay evil with good. Yan, sasabihin ni Father Butch yan. Ano?
Wag na tayo maghiganti, wag na tayong gumawa ng masama. Let's keep on doing good because we are God's children. Okay? Alam mo, lalo tayong pagpapalain ng Diyos kung tayo gumagawa lagi ng mabuti. Okay? Yun po naman talaga, do not repay evil with good. Repay evil, okay? Do not repay evil with evil, rather. Okay? Sabi nga, suklian mo. Sabi nga, pag binato ka ng tinapay, batuhin mo ng garapon na maraming tinapay. Parang matanggap niya marami pang tinapay. Okay, amen. Sabi nito 787. Talagang batuhin na lang natin. Alam mo, sabi, go extra mile. Okay? Pero alam mo mga tugang, sasabihin ko, kung ano man nangyari sa ating eleksyon or whatever that happened, alam mo, let us keep praying. Because ang pagpapangadyi ta mga tugang, lilitaw at lilitaw ang katotohanan. Okay, tanda natin, kahit itago mo na yan, para bang, excuse me, parang utot lang yan. Kahit itago bang utot, lisisigaw pa rin ang baho. Okay? Kahit itago mo ng itago, kasi sabi nga, walang na itinatago dito sa mundo na hindi na mahahayag. Okay? Sa bandang huli, mahahayag din lahat. Okay? Kaya wag na tayong magtago. Maging totoo na tayo. Patay mga tugang, inabot tayo yung oras ng pamamaanam, kaya tayo po ngayon ay manalangin na hingin natin sa Diyos na tayo tulungan. Sa ngalang Ama at ng Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat, Panginoon. Sana po matuto na po kami na kami po ay magmahal, magpatawad, at maging kasangkapan ng katotohanan. At amin pong talunin ang anumang kasamaan sa paggawa ng kabutihan. Kaya sa tulong na San Miguel, humingi po kami na tulungan niya kami, ampunin niya kami sa labanan at maging banday kanawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. So pinawasya ng Diyos ay pinagmamakawa namin sa iyo at ikaw, prinsipe ng mga kubos sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, Diyos mabalos po sa indogabo sa naginanyog kang programang Marahay na Hapon. Sana po kamo ay nadulutan hindi lang ng informasyon, kundi inspirasyon at lalong-lalo na kayo po ay nakapagkamit ng bendisyon. Ito po si Padre Bus Bombasa na nagsasabing Marahay na Hapon sa Indogabos. Bye-bye for now. See you tomorrow. We stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. Mga momshi, popshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga, lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis, check. Masarap, check. At caring-caring ng bulsa, super check. Ang Nong Meat Shop, mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna longadog, lumpia, hotdog, tocino, chicken, beef, or pork meat, isaw, fish, or squid ball, kikiam, at marami pang iba. Bisitahin lang ang Nong Meat Shop, main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman M. Budo. Sa Nong Meat Shop, nakaparado ka na. Kikita ka pa! Everyday sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang, give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multi-Sarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Healthy champ start your day, Milo every day. Mag-Milo breakfast every day with a balanced diet. Tabang para nutritious and breakfast. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom,